kan chat hay video marumok kan kung ham to rasi kung ham to rasi lo na mo yung kaya mamot pa tari yung loy na siya imong go mo lang ni makong siya masadi na tira makong makutan ni ham to fish na nagsalu ba ay mo shalle ba siya karen siya na sofa da pamung da chong khat da di oi mo lan nang babatang ni mai pradilian dia ba liang ano nito Dito, Bi.